Ipinanganak sa Mandaluyong si Brian Labastida, pero noong 11 anyos siya ay nanirahan na siya at ang kanyang pamilya sa Amerika. Pagkatapos ng high school ay nag-enlist na siya sa US Army. 20 taon siyang nanilbihan sa military at nakakuha pa ng 2 Purple Heart sa mga tinamong pinsala noong na-deploy siya sa Iraq. My uncle was in the Navy. His son was in the Marines. So my cousin was in the Marines. Whenever they have like parties and stuff, he would be acting like a drill instructor, and he pretty much influenced me how the military is. Wala na sa military si Labastida, pero gaya ng maraming veterans, nahirapan siyang mag-adjust sa kanyang buhay bilang civilian. Ayon sa Pew Research Data, kalahati ng mga na-survey na veterans ay dumadanas ng hirap pagkalabas ng military, nang dahil sa kanilang traumatic experiences at dahil na rin sa kakulangan ng resources at suporta mula sa komunidad. Ang grupong Military Warrior Support Foundation ay naglalayong tumulong sa mga nahihirapang veterans tulad ni Labastida, kung kaya't sa tulong ng Honda Helpful Team at Wells Fargo, binigyan nila si Labastida, ang kanyang asawa at 6 na anak ng bagong sasakyan. At hindi lang yan ang tulong na kanilang matatanggap. The Labastida family will be supported for the next year with family and financial mentoring lessons. They will have a designated mentor they will work with. We work on saving. We work on paying off debt. We work on the building blocks of creating a more stable financial future for their families. It's not a perfect plan, but it's preparation for eventually a stable financial family circumstances in their lives. Ayon kay Labastida, kailangan niya ng bagong sasakyan dahil malayo ang kanyang biyahe papuntang trabaho araw-araw. I have a truck right now that has like almost 250,000 miles. It's getting ready to quit on me. And this, nearly free car, it's a blessing. Para sa TFC News, Henny Espinosa, ABS-CBN News.